In this video, you are going to learn about geometric sequence, how to identify which one is geometric sequence, and how to find the common ratio. First, how to find the common ratio. Before we will answer this 10 item na hanapin natin yung common ratio. Example muna. Between -2 and 4, ang ratio dyan ay 4 divided by -2, and that is -2. Next, the ratio between 3 and 12 ay i-divide mo lang yung next sa previous na number. So this is 12 divided by 3 is equals to 4. So 4 ang ratio natin dito. Next, between 8 and 2, ang ratio natin dyan ay 2 divided by 8. And that is 1/4 or 0.25. Now, let's do this 10 item na i-identify natin kung ano yung mga common ratio nila. Paalala lang, never memorize the answer. Kasi ito ay meron lang nag-send sa atin para i-identify natin yung common ratio. Pero lagi ko na inuulit ito, never memorize the answer, kundi yung paraan kung paano nga ba natin hanapin yung common ratio nito. Ngayon, based sa example natin, i-divide lang natin yung next na number sa previous na number. Dito sa number 1, this is 2, 6, 18, 54, 162. I-divide natin ito. 6 divided by 2, and that is 3. So therefore, ang common ratio dito sa number 1 ay 3. So itong common ratio na 3, yan yung pang-multiply natin sa mga numbers na ito para maging 18, para maging 54, at para maging 162. Now, kung identify natin ang next term, 162 times 3, and that is, this is 6, 18 carry 1, 486. Next, dito tayo sa number 2. 5, 15, 45, 135. Ang common ratio, 15 divided by 5, and that is 3. Therefore, itong 3, yan yung pa-multiply natin sa 15 para maging 45. 45 times 3 equals 135. Therefore, para ma-identify natin yung next term, si 135, ay i-multiply lang natin ng 3. So, this is 15 carry 1, 9, 10 carry 1, 405 ang next term. So, ang sagot dito sa common ratio, ang common ratio dito ay 3. Next, dito na tayo sa number 3. By the way, itong geometric sequence ay hindi nawawala sa mismong civil service exam. Hanggat merong tinatawag nating number series, isa yan sa mga tips in identifying the pattern sa mismong number series. So anyway, proceed na tayo sa number 3. This is -1, -3, -9, -27. How to find the common ratio again? -3 divided by -1. So ang common ratio niyan ay +3. So therefore, itong +3 na ito, yan yung pang-multiply mo dito sa mga numbers na yan para ma-identify mo yung next. -3 times 3 equals -9. -9 times 3 equals -27. So para ma-identify mo yung next term, i-multiply mo lang ng 3 itong si -27. And that is, this is 21, 2, 6, 7, 8. So this is -81. Again, ang common ratio dito sa number 3 ay 3. Now, dito na tayo sa number 4. This is 1/2
Ang next ay 3, 2, 9 over 2, 27 over 2. Para i-identify ulit natin yung common ratio, pareho pa rin. 3 over 2 divided by 1/2. Para klaro lang, ganito ang pag-divide ng mga fractions. 3 over 2, kopyahin lang. Ang division maging multiplication, reciprocal ni 1/2 ay 2 over 1. Pwede mo namang i-cancel yan siya. So, ang sagot dito ay 3. Therefore, ang common ratio dito ay 3 ulit. So, i-multiply mo lang ng 3 para maging 27. Otherwise, kapag ganito, okay, pareho lang yung denominators, pwede mang mag-focus ka na lang sa mga numerators. 3 over 1, and that is 3. 3 divided by 1. So, therefore, itong 27, kopyahin lang si 2 na denominator. Itong 27, i-multiply mo ng 3, and that is, this is 21 to 81. So, bali ito na yung next term. So, ang common ratio dito ay 3. Next, laktawan natin itong iba kasi halos puro 3 na lang ang common ratio dito. So, dito na tayo sa number 7. Diretso tayo sa number 7. This is 2, 1/2, 1/8, 1 over 32. Common ratio, 1/2 divided by 2. Para klaro lang sa inyo, isa-isahin natin, kopyahin si 1/2. Ang division maging multiplication, reciprocal ni 2 ay 1/2. So, that is equals to 1/4. Therefore, ang common ratio dito sa number 7 ay 1/4. So, ito yung pang-multiply natin sa mga numbers dito. 2 times 1/4, and that is equals to 1/2. 1/2 times 1/4, and that is equals to 1/8. 1/8 times 1/4 is equals to 1 over 32. 1 over 32, para ma-identify natin yung next ay multiply natin sa 1/4, and this is equals to 1 over, this is 8, 128. Next, dito na tayo sa number 8. I hope may naintindihan na kayo dito kasi ang dami na nating examples dito. Sa number 8 ay negative 16, negative 4, negative 1, negative 1/4, negative 1 over 16. Ano nga ba yung common ratio? I-divide lang natin yung negative 4 sa negative 16. Now, negative 4 divided by negative 16, that is positive 1/4 ulit. So, therefore, itong 1/4 na ito yung common ratio, yan yung pang-multiply natin sa mga numbers na ito para maging negative 4, negative 1, negative 1/4, at itong negative 1/16. At para i-identify natin yung next term, si negative 1 over 16, ay i-multiply mo lang sa 1/4. And that is negative 1 over, so this is 4 to 64. Negative 1 over 64 ang next term. So, ang common ratio dito ay 1/4. Now, I hope by this time, gets nyo na kung paano hanapin yung common ratio. Kahit hindi natin sinagutan na lahat, pero all I hope na gets nyo na kung paano nga talaga hanapin si common ratio. Kasi dito sa next, ay identify natin kung saan dyan ang geometric sequence at i-identify na rin natin yung common ratio nila. So first, i-identify muna natin yung common ratio para magkuha natin kung alin dyan ang geometric sequence. Number 1. By the way, galing din ito sa module pero hindi na natin i-mention kung kanino galing. Basta, sinisend lang sa akin ito. At para sa mga parents or yung mga students na nasa geometric sequence yung lesson nila ngayon, please, wag niyong kunin lang yung sagot. Lalo na kapag as in parihong-pariho dito yung nasa activities niyo, wag niyong kunin lang yung sagot.
kundi yung paraan kung paano nga ba natin ito sinagutan. Yung i-understand mo ba siya para sa actual na exam, alam nyo kung paano, or as in kaya nyo siyang sagutan. Kasi iba pa rin kapag naintindihan mo kasi. Number 1, common ratio. 10 divided by 2 and that is 5. Gamitin nga natin itong 5 para i-multiply natin sa 10. 10 times 5 and that is 50. Tama. So, 50 times 5 equals 250. Tama. 250 times 5 and that is 1,250. So, therefore, ang common ratio, which is ang sa una pa lang, nakuha na natin na ang common ratio niya ay 5. Pero dino-double check natin sa iba pang mga numbers. Therefore, ang common ratio talaga dito ay 5 ang common ratio. And since ang common ratio niya ay 5, this is geometric sequence. Next, dito tayo sa number 2. Mag-divide ulit tayo. By the way, itong number 2, wala ito. So, ang nasa number 2 ay 1, negative 4, 16, negative 64, tapos 256. I-divide ulit natin si negative 4 by 1. Ito ba? And this is negative 4. Ngayon, gamitin natin itong si negative 4. Yan yung common ratio bali nila. Pero bago natin sabihin na common ratio siya, i-double check muna natin. Negative 4 times negative 4, that is positive 16. Positive 16 times negative 4, and that is negative 64. Negative 64 times negative 4, and that is positive 256. So, ang common ratio dito ay negative 4. And this is geometric sequence. Next, dito na tayo sa number 3. Isa-isahin natin para klaro lang sa inyo with regards sa common ratio. 1, 2, 6, 24, 120, tapos 720, tapos yung next ay 5,040. Ganito yan, 2 over 1, that is 2. Ito i-divide natin, 6 divided by 2, and that is 3. 24 divided by 6 is equals to 4. Walang common ratio. So therefore, this is not geometric sequence. Pero, using this pattern, ma-identify natin ang next term dito. So ito ay times 2, times 3, times 4, times 5, times 6. So pagka dito times 7. So bali ito, para ma-identify mo yung next term, this is times 8. But anyway, forget about this. Kasi geometric sequence muna tayo. Number 4. This is 3, 4.5, 6.75, tapos 10.125. Ang common ratio, 4.5 divided by 3, and that is 1.5. Next, 6.75 divided by 4.5, and that is again 1.5. By the way, meron tayong separate video on how to divide mga decimal numbers. Next, itong 10.125 over 6.75 ay obviously is equals to 1.5. Otherwise, kung mag-double check din tayo kung common ratio ba itong 1.5, so ito na muna. 4.5 divided by 3, it is equals to 1.5. Now, si 4.5, i-multiply natin ng 1.5, and that is equals to 6.75. Now, 6.75, i-multiply natin ng 1.5, and that is equals to 10.125. So, therefore, meron siyang common ratio which is 1.5. So, ito na yung geometric sequence. Bali, geometric sequence siya.
Then, para ma-identify natin yung next term dito, i-multiply lang din ng 1.5. Next, dito na tayo sa number 5. I-identify daw natin dito kung saan dito ang geometric sequence at paano hanapin yung common ratio or yung common ratio nila. Sa number 5, 10 over 1, and that is 10. 100, sundan nyo lang ha kung paano natin siya hinanap yung common ratio. This is 10. 1,000 divided by 100, and this is 10. Therefore, ito yung common ratio. Common ratio niya ay 10. And since meron silang common ratio, therefore, geometric sequence ito. Next, dito na tayo sa number 6. 15, yung next, divided by yung previous na 3, and that is 5. 75, i-divide mo sa previous na 15, and that is 5. Si 375, i-divide mo sa previous na 75, and that is 5. Dito pa lang, alam mo na may common ratio. So, ang common ratio dito ay 5. Pero para makasigurado ka, dapat lahat titingnan mo. So, i-double check mo bali kung 5 nga ba ang common ratio. So, itong series na ito na 3, 15, itong given dito, 75, 375, 1, 875, at 9, 375. 15 divided by 3 equals 5. So, bali, nag-multiply tayo ng 5 dito sa 3 para maging 15. Ganon din sa lahat. Nag-multiply tayo ng 5 sa lahat. So, i-double check lang natin kung tama ba. Si 15, i-multiply ng 5, 75, okay? 75, i-multiply natin ng 5, and that is 375. 375, i-multiply ng 5, and that is 1,875. 1,875, i-multiply ng 5, and that is 9,375. At para na rin ma-identify ang next term dito, i-multiply mo rin ng 5. So, therefore, itong number 6, ang common ratio niya ay 5, and this is geometric sequence. Now, dito na tayo sa number 7. Sa number 7, ang next term dito ay obvious siya. Wait, i-delete muna natin ito. Itong sa number 7, obvious siya na ang next term dito ay x7, x8, pero ang tanong kung geometric sequence ba ito? Tingnan natin yung common ratio, kung may common ratio ba siya. X squared divided by x, and this is equals to x. In other words, itong si x, para maging x squared, ay nag-multiply tayo ng x. Now, si x squared, i-multiply din natin ng x, and that is equals to x na may third power, or x cube. Now, i-multiply din natin ng x, so mag-add 1 ka lang, yung multiplication sa exponent ba? Yung multiplication sa with exponent. So, this is x, tapos may exponent na 4. So, obviously, ang common ratio dito ay x, and this is geometric sequence kapag may common ratio. Now, next dito na tayo sa number 8. 3,500, that means 3,500 over 1,400. I-crash out lang natin or i-cancel out lang natin yung dalawang 0 sa taas at sa baba. So that is 35 over 14, 2.5. Next, para hanapin natin kung meron ba silang common ratio. So ang ratio dito sa next ay 8,750 divided by 3,500. Cancel out lang natin yung dalawang 0 para mag-focus lang tayo sa 875 divided by 35. And that is 25. So therefore, yung ratio dito, kumpara dito, ay hindi pareho. So hindi sila common. Walang common ratio dito sa number 8. So therefore, hindi ito geometric sequence. Next,
dito sa number 9. 36 divided by 108. Again, paano hanapin yung ratio? Yung next, i-divide natin sa previous. Okay. 36 divided by 108. And this is 1/3. Hinanap na lang natin yung greatest common factor para maging malis lang itong 36 over 108. Kaysa naman i-divide natin, this is equals to 0.333. So, para hindi natin yan gawin, dito na tayo sa fraction form. 36 over 108. So, hinanapan lang natin siya ng greatest common factor, which is 36. So, 36 divided by 36 equals 1. 108 divided by 36 equals 3. So, 1/3 ang ratio dyan sa dalawa. Next, ang ratio dito sa 12 at saka 36. 12 divided by 36. This is, again, 1/3. Tapos, si 3 at saka si 12, ang ratio nitong dalawa ay 1/4. Wala tayong common ratio dito. Kasi dito ay 1/3, ang ratio dito ay 1/3, pero dito ay 1/4. So, therefore, itong number 9 ay hindi siya geometric sequence. Now, next, dito sa number 10. Common ratio ang hanapin natin. So, ang ratio sa itong 40 over 80, this is 0.5. Now, 20 over 40, this is 0.5 or 1/2. 10 over 20, this is 0.5 or 1/2. Ito yung mga ratios nila, ratio. Common ratio, kasi pareho man sila, so ang common ratio dito ay 0.5 or 1/2. Therefore, this is geometric sequence. So, konting recap lang. Paano hanapin yung ratio? Yung next niya, example, ganito na lang. A, B, C, D. E. Ratio. B divided by A, that is equals to yung ratio niya. C divided by B, ratio. D divided by C, tapos E divided by D. Ngayon, kung pareho sila, yan yung tinatawag na common ratio. At kung may common ratio, that is geometric sequence. Thank you.